gamay man ni nga comparison. So wrap up na recap naman natin itong ligad to na comparing the characteristics of algorithm and flowchart. Ang area may comparison sila for every line, no? So for algorithm, first naton procedure for solving problems, and ang equivalent sa flowchart is ang graphic representation of this process of solving this problem. So sa algorithm, shown in step-by-step instruction, whereas sa flowchart naman block by block. So amo to ginagamit naton nga ang flowchart symbol naton to amo tong ginagamit naton in terms of block by block of showing the process in solving this computer problem. Now for the algorithm, complex siya and difficult to understand. Okay, though kumbaga listahan na siya of the procedure, but in its equivalent naman sa flowchart amo ning iyang conversion wherein nga masapos na siya tindihon. It's intuitive and easy to understand. Sa algorithm naman, this is convenient to debug errors, whereas sa flowchart, it is hard to debug errors. Later on, butang na ni sa i-mention ko mali as part of the disadvantages of having flowcharts. And this solutions for algorithm is showcased in natural language, amo na baling written language ta, mostly to English na. Whereas flowchart naman is pictorial in terms of pictures we are showing the solution. And it is somewhat easier to solve complex problems under sa algorithm. By flowchart naman, mas budlay kung complex problem ay represent ninyo sa flowchart. And it's cost more time to create an algorithm for this category, but in creating flowchart pwede ka shortcut. Ang write-ups ini it can be included sa isa lang ka process symbol wherein you will discover nga mas sapos insindihon ang amo nga kind of part of the process of having your solution represented through a flowchart. So ang next nini is advantages. So amo to gina mo man nilista nato mention man to gina sa comparison. Communicating for the logic of the system is among effective communication again, and also effective analysis. Using the flowchart problem can be analyzed more efficiently, and for debugging and testing, amo yun nga ang kinahanglan ang flowchart before we start the programming, actual programming sa mga solution program or software, because it will help later on in testing and debugging of those codes. Okay, represented in sa aton flowchart. And then for efficient coding, flowcharts are useful during the program development phase. So the same rin, the same purpose in debugging testing. May sa coding naman nga advantage niya is giving an efficient type of process, no? And an effect is amo namang isa ang proper documentation naton. It will serve as a good program documenter because as each step is is represented in the flowchart, pwede natin siya provide some proper document which later on magamit natin for example for debugging testing, makabalik na diri sa documentation to know which part ng flowchart ang nagka-problema. And for efficient program maintenance, maintenance of the programs becomes easy because of the help of flowchart. So in this way, ang apat sini doga interact mo sila, because the effect naman dayon sa efficient testing to may documentation, ang maintenance later on masapos na gid. So amo man ang basically isa sa mga importante nga advantage sa isa ka flowchart, but ang iya naman disadvantage is ang iya nga complex logic. If the flowchart goes kabag nga mas komplikado nga processing sang isa ka solusyon, ang nagiging complex and clumsy na siya. Kag in a times mas naging do kasalala na sa tulokon because of the various nga processes nga gina-symbolize niya kag ginagaan niya sang flow. And in difficulty and modifications, may chance nga
If the logic required is islan na gitanan, then the flowchart needs to be redrawn. So back from the scratch naman nga sulat, back from ang start naton tong symbol, then input and etc. And it will require lots of time, especially in situations nga complex na gid nga logic ang igaan tas ang solusyon. Puti ang amo na nga ano cover is ano na gani, kumbaga sa ato na ng application sa isa ka complex nga program. So subong na natin, we should go with the advantages lang na kay ang i-handle ta nga mga examples is mostly linear naman and mathematical. So mas ang disadvantages is dito kita makita diri because of those type of levels ang aton nga mga problem solving nga ginobra. And for guidelines, no, di man initially do sa ulohon magid, but it is just a checklist lang on how you would prepare your flowchart. So standard symbols should be used. Mo tong ang anom tubla naton nga flowchart symbols, no, mo tong usually nga nagamit. And then to ensure that the flowchart as a start, no, or begin, pwede nga begin ng term naton. Kung begin sa end ang isa sa stop, imbes nga stop. So start and stop or begin and end. So flowcharts should be neat, clean, and easy to follow. So usually amo nang kita mo itong example naton is plainly sa panaog lang siya. Wala sa gambal nga may mabalibot-libot sa mas lang siya. And the mo the usual direction is top to bottom or left to right. So the terminal symbol amo isa should only have one flow line. So that means nga ang isa lang to ka arrow naton, na connector arrow naton isa lang for start or begin and sa stop and or end. So only one flow line should also come out with the process symbol. Ang process symbol talaga ni ano ang shape. Anyone? Do ita interaction be. Ang process symbol ta rectangle na rectangle. Makita niyo sa kopya niyo. Rectangle na Yes, sir. process symbol. So amo na isa ka process, isa lang naka flow line magwa. So sa decision symbol naman ang diamond, isa ka flow line masulod, but pwede nga 2 or 3 flow line ang magwa, one of each possible answer can leave the decision symbol. Pero amo naman dayon sa mga conditional naton nga example na we can use this 2 to 3 flow lines nan pareho sa example naton isang yes or no. So 2 ka flow line ang magwa sa aton nga decision symbol nga diamond naton. So if a flowchart is lengthy and complex, connector symbols will be used to reduce the number of flow lines. So amo ni connector symbol naton is ang circle na. Usually kung ginobra ko na before is kung di siya bikaigo sa papel, no, kung mabra ka na sa flowchart o sa isa ka page, sa dalo may connector symbol na imbes nga end connector symbol ibutangan mo may ko ang circle nga na, tapos mabutangan naman di sa babaw. O later on makikita naman sa example sana. But it's also the purpose of reducing the number of flow lines. So we need to be kinanan tambalan ba kung di ta lang ikat nga mas simplify ang isa ka part na sang flowchart naton. And also avoid intersection of flow lines. Mo yung problema gid nga mabutan ta multi-directional, no, ma-intersect sila, so hindi gina pwede kay it will cause confusion naman sa flow sang output mo or kung hindi nakakadto ang processing niya. And also use annotation symbol to describe steps more clearly. So mga annotation symbol, example sa mga variables naton, may mga declaration itas ang variables to symbolize ang isa ka step or to describe, no, example find the sum or compute the average. We can use annotation symbol to i-cover siya na ang amo nga description to help also describe ang ano ng input nga na or ano ng processing nga na sa aton nga flowchart. So amo ni also tackle sa commonly used flowcharts, no, sa ano na galing kumbaga sa business type of application naman eh. So tatlong ang ginagamit naton. First is the process flowchart.
A diagram that illustrates and analyzes the flow of activities na producing a product or service. Usually mo na sa mga ano no, sa mga supply line or sa mga sa mga engineering, mga processing ano nila na ang machine nila example. Pwede na siya ma-represent sa isa ka flowchart to describe the flow of activities na kung ano output sina, kung ano ang input, ano kung din gahalin mga input, kung ano mga ginobra sa sulod sa machine. Pwede ito na maurahan using process flowchart. Tama na, so it will describe the relationship between major components ng ginbutang sa mga processing. So mga example naton, petroleum refining, natural gas systems, paano process ini, green energy, solar wind power, yung type of energy, how they are processed, and water treatment naman the same yapon. We can use a process kind of flowchart for this type of operations. Now next to naman is ni data flowchart. Among the main tools for structural analysis, it shows the way the data is processed. So amo rin nato mahambal nato yung linear sa aton yung inobra sa aton yung mga example to no. Those are example of a data flowchart, which is going for data management, modeling process aspects, systems overview no, or visualization of data processing. So mo na yapon ang operations naton is kung gina-operate mo siya by getting the sum no. Mo ginang pinaka basic yung example of data processing get kay ginkuha among sum of the two numbers. So ang result sina is data ang input ang numbers, then ang output sina amo na ng result ang sum is the amo ng end do kumbaga end product ni sa amo ni type of data flow chart. Now for business processing naman, business process modeling diagram, this is the graphical representation for specifying business processes workflow and is used to creating graphical models of business process operations. So this type of flowchart can assist us in money analytical representation of business processes. Ang isa to example na itong guro isa ka no, ang sa natandaan nyo last time itong HR nga no, how they handle ang development or employment ng isa ka nila ka staff or isa na ka empleyado nila sa ilang company. So amo tong analytical representation sa ilang sa method nila kung ilang function. So it also helps in illustrating business processes of an organization. Also not only sa not only sa HR or sa any other department pagid nga pwede ma-applyan sa ning application of your modeling diagram kind of flowchart. And also for process improvement and simplifying the understanding of business activities, flows, and processes. The same na nito pa rin malin sa mga accounting, no? Sa mga budget natin lang for kung anong gaabot ng income and then how they are converted or gina-process or ginagamit sa sweldo, ginagamit sa maintenance sa mga equipment, mga etc. So this is also can be represented by this type of flowchart, ang aton nga business process modeling diagram. So aton yung next example is isa na itong example is finding the sum and average of the three numbers, but we will use MS Word or WPS Office as our pero gamitin ko subong isang MS Word lang, yung MS Word kung wala license. Lang i-change ko lang ang ang screen, pero kagina doon na nasuguran ko na kagina ko pa lang i-describe lang sa inyo. Lalawat lang this is alright, share screen lalawat. So this example, I want to now find the sum and average of three numbers. So duwa ka output ang ginabasihan ta. So initially ang sum and ang average niya.
But ang average is amo ginang aton nga main sa end. So amo na yung example. Amo ni na ang as we write the algorithm, basihan ta na ma-mention isa sang start. Kaya nga mo ni nga type of of writing your algorithm will also be reflected kung masapos na siya i-reflect na once kung i-braw man ang code mo sa programming ng aspect. Mas siya mas kumbaga ang hint mo na in making the program is mas sapos na kung gina-apply mo na mismo pa lang sa imo algorithm ang mga terms. So mo na yung next after creating the start, you put in the numbers input. So ang bala mga input numbers amo na yung tatlo. So 520 and 35. Then you compute the sum. Amo na yung next step. Sum is equals to 5 plus 20 plus 35, that is 60. And then you compute the average. Average is equals to the sum divided by 3 kaya tatlo ka numbers ang given. And you produce the result, output, the output of that average result, and then stop. Amo nang end na sa aton nga program or anime ko ang algorithm naton. Now to represent it to sa flowchart, dili ko na kukuha sang insert mo sa shapes pero na-define lang ang daan kanina. Ang area mo na yung flowchart na to, no? Pero notice lang galing dito, wala sila sang or di ko lang makita. Wala sila sang start area ko ng terminator. So inobra ko na lang, nag ako sang do oval for the start. And then nag-add ko sang connector sang ang arrows in isari mo di. Also sa shape mo no. Ari di sa lines, dili ninyo arrows. So ginbutan ko na di, kung lima na kayo, hindi ko siya ma-straight. Kung amo ni kabugot, gaslant na siya. So may initialization ng process. This shape is initialize preparation. We we give it a value of 0. Ang purpose man natin although we can simplify it mga diretso lang sa input, is to make sure nga 0 ang value ng sum ta. Okay, kung if you're going with the mga multiple nga applications ng mga result, if you are still using ang sum nga variable sa previous mo tubing application or computation, may chance nga kung ano tong unod ya amo tong gamiton nga value nga ma-add sang diri. So at chance nga hindi ang sum nga kuha mo dapat sa tatlo ni ka numbers, hindi amo tong magawa nga output. So ang gawa sa isang preparation lang is to make sure lang nga ma-zero ano yung value nga to before using it for this new batch of operations nga obrahon naton. Then dire hindi lang na yung XYZ hindi dapat naman yun example lang kagina. But these are actual numbers yun. Or you can have variables man, pero pareho basta math yung equation how you convert a worded problem into solution, diba? Kung mabara ka mo sang equation, you use variables man to represent those numbers, no? Kung amo to nga variable wala pa sang value, wala pa sa unod kay it will depend on the computation, pwede ka nakagamit na. Pero kung sa aton dire, we just go with the actual values na lang. So 520 and 35. Then we use the input symbol ng parallelogram to declare this nga input. This hindi sa process, but this step to input these three numbers. And then may next na connector, dapat straight na posible lang, pasensya lang. And may processing na ta. The process is to solve the sum. So you get the value of this of this 3, so 16 ang iyang sum. So kung ano output siya sini, mabuta naman sa next process naton, which is getting the average. So if you go with the average naman, the sum of these three numbers represented by this variable na sum is divided by 3. So ang 60 divided by 3 amo tong 20. Amo ning
amo nila yun ang unod sang amo nila natin yung variable sa average naton sa amo nga part is 20 ang iyang value, and then we'll go sa output ang print out nato sa result. Inbutan ko lang this 20, although you can also represent this as print average ang aton nga variable, pero pwede man tong actual niya lang actual niya nga result, pwede man na. But later on, as kung mag using variable for multiple function, kailangan natin na mag-use sang term nila nga average imbes nga ang actual nga value nga number. So amo ni siya, this is the output symbol, no? Diri man ni siya pag kuha natin sa shapes. It is under sa flowchart. Amo ni siya data output. Data yung ngalan, pero man data input or output ni siya. Then after print out, no, print is also a representation of the output, or kung sa programming naman is also this is also a command to print out the average value sa screen sa computer. So sunod na muna ni siya dayon after ni end na ta sa terminator nga, no, or tayo lang butang ang bisang tayo tong terminator yung symbol using this is preparation dito man connector ni siya, muna connector natin terminator so muna sakto yung madali share man to, so muna stop natin, can put and or stop. So kasunod lang ni tama galit to mga ito niya, and so ang start na is dapat hindi mo itong isa, so start ay halo ko lang, and then stop sa other side. So mo natin flowchart, po straight ni dapat ang connector, sorry hindi siya magtadlong hindi ko siya. So any questions on this example? Sir, Yes. ang shape, sir, sa sum, sir, amo gid man sir. Ang ano? Ang shape, sir, sa sum, sa ikaduwa bala, sir, nga step. Preparation na ni siya. Kung pwede man nga wala. If you're Okay, using sir. it as loan na ni siya ng example, pwede mo ni pa-on. Blitz ako na lang din. Okay, sir. Amo nang mathematical na representation sa usually mo terminator, input, symbol, process, tapos output, and and we use connectors naman. So for example, ang pakitaon itong isang example, sige pa itong recording, using the connector naligad, example wala sila din, may isa pa ta example, may process pa tang isa, so amo na galing hindi na siya kaigo, so ang brohon ta magamit to sa amo nga shape ang connector, so connector naman siya. Yan, butang to dire, so bilog na siya, butang ng text, usually in letters magamit to dire A sabi dire, tapos butang ka naman din sa isa pagid dire sa piyak, and also add a text nga A, kaya that will represent sang imong no, kung ano tong connector kay na ang last ng information na sa dalom amo pa ning next niya, bali mo nang iya sugpon, so imbes nga mag-write up na dito hindi na kaigo or hindi ka naman next page, dire mo na lang butang sa next nga column, tapos amo naman yung butang ka naman sa mga shape dira or anong kananan mo, or kung may processing ka dati
ano ka naman, add text, process line na. Depende kung ano pa nang kinanda mo to. Kung given nga may wala pa na di. Tapos kung matapos na siya, tayo mo naman to connector ka naman. Muya po to insert shape to terminal na nga value gamiton. Terminator nga start na so stop. Ayan na siya. Maning example sang isa yung connector symbol. So sa definition nito kagina, no, it will make the flowchart nga mas tinlo sa tulokon kaya hindi na siya maginutok dire. And it will also represent nga ang next nga gid process is dire na sa maning step. You can use letters and numbers to represent the connector symbol. So gets man? Okay, later on example mo sa ano. Do pare ito sa example sa ano to lang sa ito na. Sa mo to sa mga watching TV ito lang example. We use naman galing if and if and else mga muna. Yung mga ball yan, yung mga ano, yung mga conditions. Check arrays. Totally ang una to example, plus ang last time to lang ang last time ang incrementing to ba. That is an example of an array process. Okay, it will increment up to the number nga pareho sa 20 or equal sa 20, which ang flow to sang amount nga process is magsigi-sige siya add sang number incrementing. So increment siya, then it will go to the condition, then balik naman siya sa babaw. That is array na lang ka-process. Pero mga next na ipugatan. So any more questions on this example? So nagid sa algorithm is kung paano ko mag kung paano nyo i-convert sa mga worded algebraic problems nila. The word nga sa situations, no. So sila dira mala kung paano ko mag-convert sa amo nga worded problem into sa sa equation. Doa mo man ang style sang isa ka algorithm on how you would list sang flow sang algorithm. Pero mo nagaling kay mathematical ni aton nga nga symbolism, no. So nagadiretso lang ta sa formula. Pero pwede man ka butang kung gusto may worded nga additional, no. Butang tabi mga mo ni input the numbers mga sorry. Numbers. Tapos compute for the sum. Compute for the sum, and then time period. The sum is equal naman. Tapos dili naman ti compute average. Or pwede naman short. Example, we compute for the average, but we will use this variable nga AVE lang to symbolize flowchart. For the for the condition nga mas convenient sa gamiton nga di siya maka-take up sa space lang gaso nga may mga complex na formulas nga gamiton. Gawa na siya. So mo man ang basic ng example. So may question ba mo dire? None, sir. Sige. Ang importante nito is dapat ang anom gito bla ka na commonly used symbols to mabalaan nyo gid. Kaya mo gani sila yung ang terminator input process sa mo gining tatlo importante. Tapos ang conditional man lang to depende man na dayon may mga comparison to pa na di. So ang process also have those condition.
So sige lang, mag-provide lang ko na more example dira. So sige, water break tanay for 3 minutes. Para disconnect na yung ban.